Sa ating police report, top 5 na most wanted sa Pangasinan. Arestado po sa bayan ng Bugallon. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Arestado ang top 5 most wanted person sa antas ng lalawigan at top 3 most wanted person sa antas ng munisipyo sa isang intelligence-driven operation na isinagawa sa Bugallon, Pangasinan noong Hunyo 2. Ayon sa ulat ng pulisya, kinilala ang akusado na 23 anyos na construction worker at residente ng barangay Magdakin, Bugallon. Isinagawang pag-aresto sa bisa ng warrant of arrest kaugnay ng 3 bilang ng kasong statutory rape na walang inirekomendang piyansa bawat kaso. Pinangunahan ng mga tauhan ng Binmali Municipal Police Station ang operasyon katuwang ang Provincial Intelligence Unit ng Pangasinan PPO, PIT, RIU-1 at Bugallon Municipal Police Station. Matapos ang operasyon, dinala ang akusado sa kustodiya ng Binmali Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at legal na disposisyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM.